Yun guys, sa ground floor pa siya. So, puno yung elevator. Kaya, doon na lang ako bababa sa escalator. Ayan o, puno. Kaya hindi ako makababa. Kaya, pupunta na lang ako sa dito sa escalator para bumaba. Dito yun guys, malapit sa Jollibee yung SS. Ayun, malapit na guys. Nagtanong lang ako dito guys kasi may problema yung SS ko.